What's up mga kamote? So yun mga kamote, bago ko simulan ito motovlog ko, ay mag-shoutout muna ako sa aking fan. Sa aking masugod na tagapagsubaybay. So ayun, shoutout sa iyo Pops Raymond Russell Poblere. So ayun Pops, shoutout sa iyo. Huwag ka mag-alala papi, pupuntahan kita dyan sa Naik. Pasensya na, medyo busy si Habagat ngayon eh, busy sa buhay, kaya hindi muna ako makapag-ride. So ayun, shoutout sa iyo Pops. Shot record. What's up mga kamote? Welcome to my channel, Ridesafe at Mura Vlog. So ngayong araw mga kamote, pupunta tayo ngayon sa Sumisho. Ituturo ko sa inyo kung saan may murang segunda mano o second hand na motorsiklo na mura at pwedeng i-finance o i-loan. So yun mga kamote, nandito tayo ngayon sa Marcos Highway. Kung ayun, nakikita nyo Ayala Malls, Feliz. So papasok tayo dito sa Amang Rodriguez Avenue para makapunta tayo ng Sumisho. So ngayon ang landmark natin ay sa Kia Amang. Kailangan tayo pumunta ng Kia Amang kasi doon yung pasukan niya. So ayun, mga nasa ano lang naman, mga 590 meters mula dito. So ayun, samahan nyo ako ngayong umaga mga kamote at pipili tayo ng motorsiklo. Bye! So, dito na tayo mga kamote sa Kia Motors Amang Rodriguez. So, hindi tayo dyan ha, landmark lang natin yan. Doon tayo papasok sa doon sa papasok sa malaking warehouse. Tayo, kakaliwa tayo dito mga kamote. So, ayun, pag tumatawid tayo, kailangan natin mag-signal light. Alright. So, dito tayo papasok ha, tandaan yan. Ayun, may nakalagay, Sumisho Motor Finance Corporation. So dito tayo. Nag-iwan tayo ng ID. No ID, no entry. Kaya kuha tayo ng ID. Asa yung ID ko? Ayan. So yung bibigay ko dito ay company ID. Ma'am, so Sumisho po. Ha? 8:30 pa? Ano oras po ba? Unahan ko na yung gwardiya. Unahan ko na yung gwardiya. Bigyan ko na. Sige, mag-antay na ako dito. Ito lang. Thank you. So yun mga kamote, masyado ako excited. 8:30 pa pala, akala ko alas 8. Ayun, alas 8. So, tatambay muna tayo dito. Nandito tayo ngayon sa Sumisho, sa Pasig. Sumisho Motor Finance Corporation. Nandito tayo ngayon sa Pasig warehouse nila. So yung nakikita nyo, marami ng rider ang dumating dito at nagmamadaling at naguunahan sa mga motorsiklo. So dito ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang mga motor dito. Lahat dito ay segunda mano. Bago ibigay dyan, iyan ang muna sa akin. Ayan, nakikita nyo yan. Marami. Right, maraming motor. So maglalag muna tayo. Ay, nandito pala yung mga requirements. So ang requirements dito ay two government IDs. Ayan, any of the following: SSS, Pag-ibig, PhilHealth, Voters ID, driver's license, NBI, company ID. Kailangan din ng proof of income, latest 1 month payslip, business permit, ORCR, franchise, remittance, ganyan, proof of billing, any of the following: electric bill, water, internet bill. So yun, kailangan natin iwanan yung helmet natin dito. Pero bago yan, naglalag muna tayo. Yung mga may tag lang yun yung pwedeng kunin. Ito class B, R15,
medyo mahal pa rin. 99,000 siya. Medyo mahal. Hanap tayo na medyo mura. Tripoy scooter. Hanap tayo ng scooter. Yung may price tag lang. May tag. Ay, sporty. So, ito yung mga hindi pwedeng kunin kasi babawi ng may-ari. Hanap tayo ng maganda-ganda. Uy, TFX. Gusto ko nitong motor na to. So, ito yung TFX. Nakikita nyo. Class B. Mukhang wala naman siyang issue. Tinakbo niya ay 30,600 plus. So, ito, nakikita nyo. Ang TFX dito, kung 10% down, 9.2, halos 9.3. Monthly niya sa 3 years, 4.5. Pwede na. So, hanap tayo ng kapalit ng motor ko. Hanap tayo. Sniper. Ito mura to site. Tipid dyan. Nung nakaraang Petron Safe, ito yung nag-champion sa patipiran ng mga motor sa underbone class. Mabot siya ng 100 plus kilometers per liter. So ikot lang tayo. Hanap tayo ng class A or class B. Ikot tayo dito. Total direct na. Pasak yung unahan. Nasa class B siya. SA. Ito mga SA nandito. Ang dami. SA. Mga pan-tricycle. Honda Beat FI. Uy, class B. Pwede na. Kaya lang. Ang duso. Pwede na siya. Okay, no? 35,000. Pero pag kinuha mo siya ng finance price, 25,000. Kinalawang yun. Wala nang ilaw. Saan target ko kanina yung scooter? Tingin tayo scooter. Scooter. Tingin tayo ng scooter. So hindi. Nasa kabila mga scooter. Ikot lang tayo. Papakita ko na sa inyo. Dito nga pala kumuha yung tatay ko ng motor niya. TMX 125. Tuntua siya kasi bagong-bago pa, sariwang-sariwa. So ikot tayo. Ikot. Tsaka ano pala, marami din mga sirang motor dito. Yan, kung nakikita nyo yan, yung bawal pumasok. Yan yung mga naka-pending. Yung pwede pang kunin ng mayari. Sir pa, nagkakaiwalay na. Pati SY pala, kinukuha din nila. Ito na nalaman. So, ika tayo. Uy, RS. Uy, member pa siya ng ng RRC. So, sana may presyo na siya. Ay, not for sale. Sayang, ganda. Kaya lang, not for sale. Ayan. Member siya ng isang Rouser Club. KTM. Sira niya. Ibig sabihin pala kuya ito, hindi siya nagkakash, kundi hulugan. Yun yung bang Pwede mag-cash, ma'am. Ibig sabi ng guardia, tinatanong ko. Mas priority yan lang, mga hulugan. Hulugan. Kasi may nakalagay dito, discounted cash price. Pag cash price. Pero mas priority nila yung hulugan. Hulugan. Ibig sabihin, pagka-hulugan, anong asa nang lalabas na presyo? Ito po, discounted niya, 125. Pag hulugan. Pag hulugan. Opo. Pero kung ikakash namin, paasa nang babayaran natin? Parang walang 125. Baka ito, ma'am. Baka itong 155. Ito yung huhulugan. Opo. Yung hulugan. Opo. Ay, hindi. Wala. Ito siguro yung cash price. Ayan yung cash Tapos price. ito, kung huhulugan mo, i-discounted nila yan. Magiging ito lang ang Opo. pinaka-price niya. Opo. Tama yung SRP. Priority pa lang. Priority nila yung mga ma'am, hulugan. Opo, may tubo sila doon. So, ayan. Kung nakikita nyo to, yung mga magandang bikes dito. Yan, RS200. Gusto rin yung bike na yan. Ito may yan dito. May KTM RC200. Pogi, Kaya lang, may mahal siya. Class A, ang ganda, Class A.
Ang tinakbo niya ay nasa 14,000 pa lang. Ang down niya ay 18,000, ang monthly ay 5,600. So pwede na. So may napupusuan na ako dito mga kamote. Gusto ko yung Honda Click kanina. Nakikita niya dito, nandito naman yung mga totally wrecked na motor. Yan, binibenta rin nila yan, pero nasa sa inyo na yung ipapaayos nyo. Ayan, ito na yung sniper oh. Grabe yung sniper oh. Yan, sabay tayo. May napupusuan na ako motor dito. At kukunin ko siya. Hindi ko tayo. Ikot ulit tayo dito. Ito yung motor. Kinahoy na. Kinahoy na. So, pangit yung mga nanditong motor. Wala kang mapipili. Talagang mga wreck. Total wreck. Kaya na daming sirang motor. Pero pwede nyo siyang kunin, papayos nyo. So, balikan natin yung pati, meron pa pala dito sa gilid. Meron pa dito. So yan, ang dami motor. Ayun, papakita ko sa inyo. Ayan, ganyan kalawak yung warehouse dito sa Sumisho. Daming motor. Nagsasawa kayo. Kaya lang, yung napansin ko dito mga pangit yung nandito motor ngayon. Mga pinagpilian na. Excuse me. Dami rin scooter dito. Pero may nagugustuhan na ako. Honda Click. So babalikan ko siya next week. Ito may nagugustuhan ako dito. Honda Click. So, ayun nga mga kamote. Pinakita ko na sa inyo yung loob ng Sumisho Pasig warehouse. So, halo-halong motorsiklo ang nakikita nyo doon. May Class A, Class B, Class C. Pero kung ako sa inyo, pipiliin nyo yung Class A. Kasi good das nyo yan. Pinakita ko na rin sa inyo yung requirements. So, okay na. Wala na akong ibang papakita sa inyo. So, kayo nang bahalang mamili motorsiklo. Sana naman ay nakatulong ako sa inyo. Yun lang. Thank you. Bye-bye.